Hey, what's up mga ka-adventure? Alam nyo ba na mayroong bagong bukas na bilihan ng mga paborito mong nagsasarapang kakanin pang merienda para sa inyong mga iba't ibang okasyon? Sagot na nila dito. Kaya tara, samahan nyo na naman ako para sa ating panibagong food trip adventure. Sino mga ka-adventure, andito na nga tayo sa may Dong Special Bibingka, located at Barangay Gabon, Kalasya, halos katapatan lamang ng Iglesia ni Cristo Chapel. Hey, what's up mga ka-adventure? Andito nga tayo sa may Barangay Gabon, Kalasya, Pangasinan. At dito nga tayo magtutungo sa may bagong bukas na bilihan ng mga kakanin dito sa may Dong Special Bibingka, tulad ng bibingkang latik, tikoy, pichi-pichi, kasabakit, sapin-sapin at napakarami pang iba. Kaya tara, let's get tikman na nga natin kung quality yung mga kakanin dito. Let's get. Pagdating nga natin dito mga ka-adventure, mayroon nga silang paprite. Kaya naman agad-agad na nating tinikman kung talaga namang quality yung mga kakanin dito. Grand opening pa lang mga ka-adventure, talaga namang dinagsana sila ng kanilang mga suki dito. Dati lang nagbibinta sa may online at sa tuwing araw lang ng palengke, pero ngayon meron na silang sariling pwesto. Meron nga sila ditong mabintang sapin-sapin, mayroong bibingkang latik, mayroong tikoy or tapo, may putot kutsinta, may pichi-pichi, may kasabaki at napakarami pang iba na tiyak inyong magugustuhan at maibigan. Pwede ka rin palang mag-mix and match dito or assorted sa halagang 50 pesos lamang. Pwede rin kayong magpa-reserve dito kung mayroon kayong mga okasyon sa inyong mga buhay, pang birthdays, pang merienda, pang pasalubong. Partneran mo lang ng soft drinks at kape, ay panalong panalo. Kaya kung ako sa inyo mga ka-adventure, dumayo at pumunta na rin kayo dito sa may Dong Special Bibingka. Sino mga ka-adventure, dito na tayo sa may Barangay Gabon, Kalasya, Pangasinan, dito sa bagong bukas na bilihan ng kakanin dito sa may Dong Special Bibingka, na kung saan dito ka makakabili ng mga iba't ibang kakanin tulad ng latik, bibingkang latik, kasaba cake, tikoy, tapong, sapin-sapin at napakarami pang iba. Tulad nito, sa halagang 50 pesos makakabili ka na ng assorted na kakanin. Kaya tara mga ka-adventure, tikman na nga natin kung quality yung mga kakanin dito. Grabe mga ka-adventure, napakalambot. Tamang-tama lang yung tamis, hindi nakakaumay. Sigurado magugustuhan din ito ng iyong mga mahal sa buhay. Tamang-tama, magbo-burmans na. Siguradong kabilaan na naman ang mga okasyon ng iyong pupuntahan. Pwede ka rin mag-reseller dito. Ay ano pa nga bang iniintay mo mga ka-adventure? Yayain mo na yung mga friends and family at arap na rin kayo dito sa my Dong Special Bibingka. For any inquiries and reservation, heto nga pala yung kanilang Facebook page na Dong's Bibingka Maker.